Andun na yung mga kasama natin guys, mangingisda kami. Papakita ko lang yung mga dala namin guys bago lumusong. May mga kalamansi, mangga, talbos ng kamote. Kaninong karga to? Yan, bigas, tinapay, bilog, tubig, bag ni Bro Robin, bilog at tubig. Kay Kuya Marlo to. Bag namin, bilog, sili, tubig. At meron pa tayong ano guys, natitira, isang samyang kay Mito. Tapos yung ice guys, may dalawang yellow dito. Alam niyo na kung para saan din guys mamaya. At dahil maraming gulay dito guys, kahit walang mahuli, dyan mga patola, yan, mga sili, sitaw, kung meron pang green, yan, talong, doon, yan, kalabasa, mga repolyo guys, dadaanan natin mamaya. Ay, ngayon na pala, sasaglitin ko na lang. Yan, mga ampalaya, marami dyan guys, kamote. Tur na lang natin muna saglit. Mga kamatis. Mga bunga ng kamatis guys, oh. Ito. Ayan, parang kalabasa yung hugis. Nahihinog na. Doon, marami pa doon. Ang kalabasa niya, ayan, may bunga. Maliit pa. Ito guys, oh. Yan, sasaglitin lang natin guys. Ito guys, oh, sinuluupan. Ewan ko ng Tagalog. Basta mayroon na siyang, you know, pitil. Bala na kayo. Basta pitil yung maliit na bunga guys. Punta tayo sa ano niya, repolyo, okra, singkamas. Mga repolyo guys, oh. Ayan. Guys, ang lalaki. Daan tayo dito. Ang lalaki. Ano? Yung iba guys, nakuha na. Yan, ito. Parang hindi pa nagalaw banda dito. Yan, tumisigaw na sila. Yan guys, nilatag na nila. Naiwan si Kuya Anton. Yan. Hirap ako maglakad guys, masakit yung dito ko. Yung sa pagbike ko galing Tumawini. Papunta at pag-uwi pala. Yan, pero kinaya guys. Pagkarating ko doon, nawala yung pagod ko. Pauwi na ako. Ganun din. Nawala yung pagod nung nakarating na. Yan. Grabe yung experience na yun. Kahit hindi ko nakuhanan ng video guys. Ayos lang kasi masaya yung paglalakbay. Saka na-enjoy yung pinuntahan. Okay, shout out kay paring Raymark at sa pamilya niya. Yan, ate niya, asawa niya, si Jen. Kay Rain, kay tatay, kay kuya niya. Babait nila. Sana makabalik tayo dun guys. Latags. Yan, malaki po. Ay. Gagamitin natin tong ano guys, lambat. Kung meron. Oray lang ni labas sa ila. Ni Honda natin. Ni pero wow. Kau sa wakas ang naseraw. Takulay yatik.
Nay. Nakatingting atay. Ay naka. Unang salang guys. Medyo meron 1/4. Anong lo? 1/4 kilo no? Pwede na. Pwede nang pag-startan. Lailatag mo na tantang na ka. Sak sa masarnom eh. Yeah, bro. Guys, yung tulos guys oh. Nakuha kagad. Nagbasa din tong damit ko. Balinay. Konti. Nadubungan at tapay na. Nalagat ito yung May isan po, tiba sa atin mga gulong na nila. Whoop. Bug. Wow. Okay, yan. Ay, nagtap no ka? Nagtipang. Dami nang nagrabasang nga ito. Up. Si talon na yan. Pili-pili ka, gusto mo na doon. Pagpintas mo sa ta. Ano na? Mahal po ba kasi yan po kay tira tayo na matibunan pa ito karayang gawit. Baliwan tayo na ako nagsardaw. Sa amin na lain, atan, gabil. Uno, mangkab tayo hindi lamay. Ikaw lang din talo ka. Talo na ka. Kaya bang arma tayo masih hindi pinag-minom ka kasi. Mamay, tayo masih puto. Hindi tigil mo kami na makapagtigil na. Papot. Muna na dagang upload kaya makita yung face mask na ano ka. Sabi sa malpas. Ayo, bro. Na. Kita ba bang? Yan. Nagpakita. Lain yan ka sa mga wala daw. Pangalan na kanya. Yung gusto yung tabangin rin. Katara. Okay, dala. Kamu kang kamatis na? Napagigidan ko nga raw data. Ito salad. Weh, Natiri-tril. pulot nga raw. Pulot. Talon. Hindi na eh. Ay, dati likod. Kuhan. Matitiko na. Ano ang talog na? Balik sa. Yakar mo yan pagbubuhan. Nagaganto. Gini tayo. Baka paaka ka. Nagmerienda ka. Nakakama. Naman nagpasundong mo tayo. Jai. Pinabutin nyo dito doon. Baka naman ulit nagbibigit. Picture nga. So. Jai. Ano na? Hindi sa ngagas mo. Alagatin lagi na dito. Dumaklo yun. Siguro surong. Magic syrup ata. Hindi pa. Oh, namo na tayo bumarang ito. Nagburo na kita eh. Higit siwa. Yung kapay mara mo na ta. Yan guys, kita nyo naman kanina guys, wala pang tubig yan kanina. Yan, bilis umapon ng tubig. Bumubula-bula yung ano guys oh. Tubig. Oh, yung saka ano? saka yung ano natitibag na. Mga mais, tabako yan guys. Makikita nyo mga ito. Ito. Ang dami lang natibag na tabako guys, saka mais.
Diyan. Update naman ganap dito sa ano. Yo. Yan. Sarap. Mm. Bro, pakitaan mo kami bro. Malapit. Tagay. Oops. Madurog yung isda guys, pero ang sarap. Yung cake namin nandyan. Dessert namin to. Nga pala guys, may import kami. You know. Baka na-miss nyo. Baka si Balde yan. Broccoli. Yun. Natibag na naman guys. Aalo na naman yan. Ayun. Wow, pare Marlon na yung video. Tingnan nyo guys. Aalo na. Yun. Boom. Naglawan eh. Titibag-tibag. Matitibag guys. Yan. Yan yung ano natin. Panghimagas. Pakwan. Sige, tirain mo bro. Wow! Sa akin na to. Sa'yo na. Loko ko bro. Yun. Ang tiping naman ba si bro? Gudom lang ito bro. Niha na. Basta ito bro. Saka na. Yan. Saka natin. Thank you bro. Lalafangin. Soso natin dito bro. Sarap yan. Kita na yan eh. Okay mo kayel ko. Kami. Kami. Lamis guys. Basta kung kumapay nga mga ano rin. Nakapadagi. Kasay tigit talaga pag-live. Talaga mo na siya. Ang dami interpay pa dahil. Nato babati ko na aja timpla na aja eh. Sa iyo, basta na yun. Pabitak ka na dyan ato. Ang abis na gidaga. Masabtan na kaya. Kasadaman ng tayo. Yan, Nga na video. video niya. Oh, ano yan? Ato aja na akas na. Dadalo yun na, oh. Oh, parang dagat na, oh. Pinakandil na po yung nagsubok. Atay. Upay ka naman ng bahala, baka ang syak ng bundok madalo na eh. Tumasoy. Sumarog niya lang eh. Sige, bagbaki. Bindayon mo kit din, tayo iridot mo. Nabindayon ka. Pag naka, makita mo nakatugaw ni kabahay mo lang dyan. Chikinita kayo. Bantay mo na, duduwa kayo lang. Nice. Lalo buya kami TV, aja kahit yung buyain, madinain kaldana eh. Mas lalo nga tama maburi kayo. Yaya, may masang aroma kita ako, yaya. Nalabagan mo kaya may tilapis yung kanay. Kabasitan na to daw, nakitam? Yatan. Kala ko na ako magkaparis na. How much na? Kabasitan yun na naman eh. Tira. Titantay-tantay ka. Mais mo na yun. Babanta kang kamulan. Iba na dyan, Berly Village. Bulay Village. Ganto Mais Village. The Villagers. Kung natin mga na yan. No. Ito namin hinugasan guys kasi naulanan naman. Yun na yung hugas niya. Nice. Baga pawisin na pangalaw ko, siguro ang tapang gawin din yun. May kwento ka? Hello? Kwento na naman. Chong-chang. Ay, chang-chong na nga tawag mo dun eh. Chang-chong. May kwento ka? Kechang-kechang yun. Ay, kechang-kechang. Ay, meron ako. Ay! Bro! May kwento. Oh, meron ako. Tagalog ah, hindi Ilocano. Ay, Kung Ilocano, tuloy mo Ilocano. Puro Ilocano ah. Yung regamit Ilocano, no? Sige. Ilocano. Ilocanong badge ko na natin niya. Tanong ka nga masagsagabal hanggang nga makukuha. Makwa. Aja ka no. Lakay. Kunan na ka no. Hanggang dirty jokes na ta. Ay, mayat. We, dati. Ay, klinjok. Nasagada no. na. Aja lakay. Aja lakay. Bakit? Kunan na ka no. Oh. Kunan ka mo aja bakit.
Madandanon to di pa naka-operasyon ko. Numad mo di gasa po. Hamon tila lako ginuwang. Ha? Apo, nuwang. Ay daga. Hanya nga isang sandata. Ada pang parawaran mga lang bidyan nakta. Apa ya? Kuna na. Abang ang kinong kamarada sa radyo pa naka-operasyon ko. Kada gitong bimot-an, ginuwang. Mauling itong tumapaw. Ito na dyan di baga na. Kaya bakit na, bilbilin na. Mo-opera ka no, tata karon kwati gobyerno nga, gobyerno nga libre nga operasyon. Tata ke, nagadon istoryana, nagadon. Bugod. Lahat ng limon. Hamon pili ako talon kata kumkuman hamon ako hamon nga pre. Kula ka no. Tip guys, tip. Lang nga lakayan ko na naman aja ko. Aja pa kayo. Nakadukit nga bilbilin mo. Dakan matay nga makukit ko na. Lakayan ko na. Dakan mo. Operasyon, beso. Operasyon mo beso. Meron pa ta? Meron pa to, bro? No. Sabaw na lang. Feeling ko masarap mag-ihaw ng terong. Ayun. Terong. Teka. Pinainit na rin namin yung guys. Nainaksuto na. Nay! Hoo! Pinainit na rin namin yung sabaw. Hanggang na-spray natin ang lo? Hanggang na-spray yan? Hindi. Normal size. Normal size lang nga rod. Lalaki guys oh. Yan. Pwede na to. Pak. Yan. Itong to guys, itong farm na to guys, hindi sa akin to Disclaimer kay Kuya Marlo Gasmento. Tak. Apat na talong na guys. Pang torta. Pero ihawin namin to. Gusto ko lang puntahan yung ano ba yun? Yung pakwan. Oh, daming tinik. Kita niyan. Tinik yan. Yan. May mga tanim din siya guys sa sa baba. Pakwan yung gusto kong puntahan kasi hindi ko pa nakita. Ay, ito. Aray ko, sakit. Ito, may mga pakwan siya guys. Ito. Sira na pala yung iba. Pero ang dami niya nang nabenta guys. Yan. Pakwan. Yan. Ito. Laki. Yan, mga bunga yan. Pag binivideo kasi guys, mukha lang siyang maliit. Mukha silang maliit. Yan. Pero malalaki mga yan. Ito. Yan. Grabe. Meron pang nag-slice doon, hindi kinuha. Yung repolyo niya guys, sabi ko sa inyo ito. Lalaki. Mas malaki pa sa pakwan Yan. Dami. Ito wala na guys, nakuha na. Ito. Yan, mga yan. Hindi nyo napapansin yung mga gulay na nakakalat lang. Mga ampalaya rin guys. Oh. Tayo doon. I think wala na ko. Ang nanayon niya. I think wala na matay. Oh, madito tira na talaga sa cellphone di ba? Dayo ka. Ay! Konti lang. 2, 4, 6, 8. Ay! Bars yung bars lang. Ang lilit. Bars lang yan, bars. Singko na pala. Singko sana pero natira niyo 8. Oy! Walo lang bati, walo lang. Okay lang yan, buddy. O, sino ba? Yun guys, tapos na kami mag-inom. Isang shot na lang yan.
Kaya Marlo, okay pa oh. Pumapalo pa ng ano yan. Tinungga. Wala nang basuhan ah. Okay, so tapos na. Para hindi natin malimutan. Wow! Wow! Balik tayo ito ba rin ba? Grabe naman yung bulaklak ng kalabasa. Pinito na eh. But gagawang men is almost Dandanagin natin mulmula di tabako. Nós tingin ang trip ka na yun. Ay! Wow! Sarap. oh! Yan na. Para dito yan. Parang hindi pa na... Nay? Di Luto pa na yan. Luto na yan, pero di pa nabalatan. Babalatan natin ganun. Tapos etong natitirang baga guys. Lagyan na lang natin to. Gusto niyo pa bang magsamyang? Hindi na, doon na lang. Doon na lang. Napait na. Okay na. Ito kung saan lumulos si bro. Eto, ganito na lang. Budol fight na lang. Si Bro Robin kung saan lumulos ito. Guys, ito na pala yung kinalabasan ng picnic namin. Kaya tapos namin kumain. Simot. Simot-simot. Meron... Ano yan? Ding-dong. Sari-sari store guys. Ito ang ko, hindi ko... Mamaya na lang. Mamaya na to, pero hindi ko ito bitawan. Tingnan natin kung sino yung luluha. Oh! Okay guys, hapon na. Sa akin pa ba di? Ayun yung araw. Yung ilog guys, kung nakita nyo sa umpisa ng video natin, malayo pa yung tubig ngayon. Andyan na. Nasa baba na lang namin. Hindi na lang lahat yan. Nung no, dyan kami. Later mo panuntan. Nag-iimpake na lahat. Papunta kami sa bahay ni Kuya Anton. Mag-video ako eh. Yung bro, ano kakantayin mo? 2 joints. Yeah! Where's your love? Oh, me why? Yeah! Nung doon, anong kakantayin mo? Ay, nung lo, anong kakantayin mo? To love somebody. Example? To love somebody. Yeah. To love somebody. Way I love you. Mamaya. Sample lang. Kaya ito, anong kakantayin mo mamaya? Kwan. Here's guy. Gilles Guy, sample nga. I was dreaming insecure. Yeah. You might not love me anymore. Oh! Sample lang yan. Bro, yung kanta mo. Ulit bro, ano yung kakantayin mo? Ano yung kakantayin mo? Na? We! Anong we? Love you. Patay. Tayo na. Yatok sa kuya. Buddy. Bro, ikaw na lang yung nag-sample bro. Talagang uwi ka. Buddy, kasama kita na ko tayo. Winasak mo yung usapan namin. Yo. Bukas na lang to, buddy. Ayusin mo na lang bukas. Oh, okay. Iwan ko na yung dinyalas ko dito. Nag-isa na lang, bro. Hindi. Tara, tara. Yan o, nakataob. Nakataog lang yan. Tara. Rest your love, be wild. Good na oh. Lalim na guys. Kanina pagpunta namin, dun lang kami ng usda oh. Doon na. Ngayon, hanggang dito na. No? Sa kubo mo?
Grabe naman to. Pero na tumigilan ng lun, oh. Yung pag ano guys, yung pag-apa ng tubig, tumigil na. Wala na din yung bula-bula na umaagos dun sa kabila, konti na lang. Pero ano na, naglaylo na yan. Pero guys, yung mga nakainom hindi pa tumitigil. Sino ba sila? Tayo. Kasi magbibideo ko nyo. Ito? Eh, buti pa yung tubig, tumigil na. Pero kami, hindi. 1, 2, 3, 4, 5. They caught a fish alive. What's up? 6, 7, 8, 9, 10. What's up mamaya ha? Sa kantahan. Lahat ng mga to.